Tagal mong kumilos. Alam mo namang may pasok pa ako. Ano bang nangyayari sa'yo? Palagi ka nalang ganyan. Hindi ko masusundo mamaya yung anak natin ha. Kaya ikaw muna. Ako na lang mag-isa dito. Kaso na kaya si nanay. Nay, asan ka na? Nay! Tanga ka ba? Nakita mo na nga ako. Alam ko buhay pa yung anak natin. Tanggapin mo na lang na wala na yung anak natin. Wala nang magandang nangyari sa bahay na to. Baka sakaling bumalik yung dati. Ikaw ang may kasalanan sa lahat ng kamalasang nangyaring ito. Nang dahil sa'yo, puro kamalasan ang nangyari sa buhay ko. Ikaw ang malas sa buhay ko. Bakit parang magkamukha sila? Pa? O anak, Dahil hindi kita habulin pag sinabi mong iiwan mo ako. Anong ginagawa mo dito? Ruby! Tay! Tay? Tinawag si Yung totoo pa. Anak niyo ba talaga ako o hindi? anak talaga kita, Brian. Huwag ka na magsinungaling pa. Masyado kayong madamot sa katotohanan. Tay, bakit hindi pa po lumalabas si nanay? Ewan ko ba sa nanay mo, anak? Sabi niya po kasi, sabay niya daw po ako iatid sa school. Ah, ganun ba? Ruby! Ruby! Heto na ako! Sasama ka pala. Anong oras na? Tagal-tagal mong kumilos. Alam mo namang may pasok pa ako. Pasensya na kayo. Medyo nahihilo lang kasi ako kanina. Ano bang nangyayari sa'yo? Palagi ka nalang ganyan. Hindi ko alam, baka sa init lang ng panahon to. Nay, tay, tara na po. Huwag na po kayo mag-away dyan. Oo nga, Masong. Huwag ka na magalit. Ikaw kasi. Tara na, anak. Siya nga pala. Hindi ko masusundo mamaya yung anak natin ha. Kaya ikaw muna. Bakit po, tay? Marami kasi akong kailangan tapusin sa trabaho, anak. Huwag ka mag-alala, anak. Si nanay susundo sa'yo. Sige po, nay. Oh, agaan mo pagsundo sa anak mo ha. Baka mamaya, late mo na naman siyang masundo. Dahil nahihilo ka na naman dyan. Palagi na lang ganyan ang nangyayari sa'yo simula pa noon. Nay, agahan niyo po Natatakot po kasi ako dito sa lugar natin. Oo nga, hindi pa kabisado ng anak natin dahil kalilipat lang natin. Oo na, alam ko na yun. Sige na po, tara na po. Baka po mahuli pa po ako. Tara. Sige. Umuwi ako dito sa Pinas para isama kita sa Amerika. Pero ang hindi ko alam, umuwi ako dito na wala ka na pala. Ikaw na lang ang meron sa akin, anak. Simula nung nawala ang mama mo. Ginugol ko ang panahon ko para mapalago ang negosyo natin. Dahil alam kong sa'yo lahat, iwan ang mga ito. Pero napakalupit ng tadhana. Pati ikaw, kinuha sa akin. Pero wala akong magagawa. Wala nang dahilan para magtagal pa ako dito. Kahit sobrang sakit, kailangan ko magpatuloy kahit wala ka na. Paalam, anak. Babalik na ako sa Amerika.
dito. Baka na kaya si nanay. Nay, asan ka na? Hindi. Hindi ito maaari. Wala nang anak ko. Pero bakit nandito siya? Buhay ang anak ko. Hello? Sino po sila? Magandang umaga po. Sa pagamutan po ito ng bayan. Nakuha po namin yung number ni Ruby sa ID po niya. Pakipuntahan niyo po siya dito dahil sinugod po siya ng walang malay kanina. Salamat po. Ruby, anong nangyari sa'yo? Hindi ko alam. Bigla na lang kasi ako nahilo kanina. Nasaan yung anak mo? Hindi ko nga nasundo. Kasi bigla nga ako nahilo, di ba? Hindi ko alam. Pagmulat ko, nandito na ako sa pagamutan. Anong oras na? Baka ano nang nangyari sa anak mo dun? Puntahan na lang natin siya, Masong. Ito na nga ba sinasabi ko? Tara na nga. Ikoy, anak. Tara, tanungin natin sa lalaki. Baka alam niya. Baka andyan pa si Ikoy. Sige. Kuya, pwede pong magtanong? Ayun sir, ano po yun sir? Kuya, nakauwi na ba yung mga bata dyan? Baka may nakita po kayong batang lalaki na ganito po siya katangkad. Nako sir, ma'am. Wala na po yung mga bata dito eh. Nakauwi na po sila lahat. Sige sir, salamat po sir. Masong, nasa na kaya yung anak natin? Bakit ako yung tatanungin mo? Dapat nga, ikaw yung tatanungin ko eh. Kung sinabi mo lang sana na hindi mo siya masusundo, di ako na lang sana yung sumundo. Hindi yung nagmamagaling ka dyan. Di ba sabi mo marami kang gagawin? Kung sinabi mo sana na pwede ka palang sumundo, sana ikaw na lang sumundo sa kanya. Hindi yung pinilit ko pa yung sarili ko. So ngayon, kasalanan ko pa? Eh, totoo naman eh. Mas inuna mo pa yung trabaho mo kaysa sa anak mo. Para sa atin din naman, kaya nagtatrabaho ako. Anong kwenta mong ina? Kung hindi rin lang ikaw ang mag-alaga sa anak natin. Ano yung gusto mo? Tumunganga ka lang sa bahay? Hindi nang ibig ko sabihin, Masong. Ano? Tulad ngayon, nawawala yung anak natin. Tulad ngayon, saan natin siya hanapin? Magtanong na lang tayo sa barangay o kaya sa mga pulis. Dahil sa kapabayan mo, nangyari to. Halika na nga. Pre, di mo ba napansin yung anak ko dun sa school? Ah, ganun ba, pre? Sige. Hindi ko alam kung saan ko hanapin yung anak mo. Maghintay na lang tayo. Total,
Na-report naman na natin sa mga pulis. Maghintay? Yan ang sasabihin mo? Nawawala na ngayong anak mo, tapos sasabihin mo maghihintay? Diyan ka magaling. Ang umupo at tumunganga doon sa bahay. Hindi ko ginustong mawala siya, Masong! Di mo ginusto, pero nangyari na dahil sa'yo. Huwag mong isisi sa akin yung nangyari, Masong! Sino sisihin mo? Ako? May kasalanan ka din, Masong! Hindi lang ako! Anong kasalanan ko? Ha? Kasalanan ko ba maghanap buhay para sa pamilya natin? Habang ikaw, ang anak ng alang natin ang iniintindi mo, napapabayaan mo pa! Hindi ko siya pinabayaan, Masong. Sadyang hindi lang maganda yung pakiramdam ko. Kahit dati pa, ganyan ka na, Ruby. Kasalanan ko pa ba, Masong, kung bakit ako ganito? Ano pa nga ba? Huwag na tayo magsisihan. Nawawala na yung anak natin. Wala akong ibang sisihin sa nangyaring to kung di ikaw lang. Kapag may nangyaring hindi maganda sa anak natin, hindi kita mapapatawad kahit asawa pa kita. Alam ko makikita din natin yung anak natin, Masong. Siguraduhin mo lang. Kung hindi, pasensyahan tayo. Anong gagawin mo, Masong? Iiwan mo ko? Ano? Bakit hindi ka makasagot dyan? Huwag mo akong pinapangunahan kung ano ang gagawin ko. Dahil kung gusto kong gawin yan, noon pa, mas pinili kong maging mabuting ama at asawa. Mahal kita, Ruby, at ang anak natin. Pero anong ginawa mo? Asan ngayon ang anak ko, Ruby? Wala kang kwentang ina! Tama na, Masong. Tama na. Mawala ng lahat, wag lang yung anak ko. Kung nasasaktan ka, Masong, mas nasasaktan ako dahil ina niya ako. Inang pabaya? Ganyan ka, Ruby? Hindi, Masong. Huwag mong sabihin yan. Yan bang mahal na sinasabi mo, Ruby? Pinabayaan mong mawala siya. Huwag kang mag-alala, Masong. Hahanapin ko siya. Kung alam ko lang sana na mangyayari to, hindi na lang sana ako pumayag na lumipat tayo. Huwag mong isisi sa trabaho ko ang nangyaring ito, ha? Masong! Masong! Hindi pa tayo tapos mag-usap! Masong! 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 Lagi ka na lang ganyan. Tuwing kinakausap kita, lagi ka na lang umuiwas. Kagustuhan din nyo yan. Hindi ko kayo pinilit. Dahil dito ako na destino, tapos ganyan ang sasabihin mo? Kung di ka sana pumayag lumipat dito, edi sana hindi nangyari to. Huwag mong ibaling ang trabaho ko sa kasalanan mo. Umalis ka na. Hanapin mo yung anak ko. Talagang hahanapin ko yung anak ko. Pero hindi ko alam kung saan ako mag-uumpisa. Ngayon, nagkakaganyan ka. Anong mapapala ng pag-iiyak mo? Umiiyak ako dahil hindi ko alam kung anong nangyayari sa anak ko. Sigurado, nagugutom at natatakot na yun. Sana, inisip mo yung kanina para alam mo kung anong dapat mong gawin. O kaya tinawagan mo ako para wala ng ganito. Patawarin mo ako, anak ko. Nasaan ka na ba? Ipanalangin mong mahanap natin ang anak natin. Dahil kung hindi, patawarin ako ng Diyos. Baka hindi maging normal ang buhay natin. Hanggat hindi natin nahanap ang anak natin, hindi matatanggal ang galit dito sa puso ko. Kaya panalangin mo na mahanap natin ang anak natin. Pero Masong, patawarin niyo po ako. Hindi ko po kagustuhan na mawala yung anak namin. Diyos ko, alam kong wala ng anak ko. Pero sa pagkakataong ito, hindi ko sasayangin makasama siyang muli. Alam kong hindi tama ang gagawin ko, pero kamukhang kamukha siya ng anak ko. Mula ngayon, ikaw na si... Salamat, Panginoon.
Masong, papasok ka na ba? Tanga ka ba? Nakita mo na nga ako. Ano kasi, pwede ba ako makisabay sa'yo? Bakit? Saan ka pupunta? Huwag mong sabihin. Oo, Masong. Hahanapin ko sana yung anak natin. Ibang klase ka rin, ano? Hoy, Ruby. Ilang taon nang nakalipas na nawala yung anak mo. Baliw ka ba? Akala mo may mahanap ka pa? Oo naman, Masong. Hindi ba wala naman na ibalita yung otoridad sa atin? Yun na nga eh. Wala na nga silang nahanap. Tapos ikaw umaasa ka pa? Sayang lang yung ginagawa mong ganyan, Ruby. Walang kwenta. Tanggapin mo na lang na wala na yung anak natin. Hindi, Masong. Alam ko buhay pa yung anak natin. Kung buhay yung anak natin, matagal na sana natin siyang nakita. Maniwala ka sa akin, Masong. Nararamdaman ko buhay pa siya. Huwag mo nga akong idamay sa kabaliwan mo, Ruby. Tanggapin mo na. Napabaya kang ina, Ruby. Simula nung nawala yung anak natin, wala nang magandang nangyari sa bahay na to. Kaya nga hinahanap ko pa rin siya hanggang ngayon. Baka sakaling bumalik yung dati. Pag balik-baliktarin mo man ang mundo, wala ka nang mahanap. Kung talagang buhay pa siya, hindi tayo magdurusa ng ganito. Pero dahil sa kagagawan mo, nawala yung anak ko. Kaya nga, Masong, hindi ako tumitigil na hanapin siya. Kasi alam ko galit ka sa akin. At ako sinisisi mo sa mga nangyari. Buti alam mo. Masong! Masong! Ganun po ba, sir? Sige po. Ako na lang po magsasabi sa mga kasamahan ko. O pare, bakit ganyan yung mukha mo? Ang aga kasi akong ginalit ng asawa ko. Kaya naiinis ako. Pare, intindihin mo na lang siya. Simula nung nangyari yung ganito sa amin, pare. Puro kamalasan na lang yung nangyayari. Oh, ba't naging ganyan yung itsura mo? May problema ba? Speaking of kamalasan, pare, malas talaga ngayon. Bakit? Anong ibig mong sabihin, pre? Itong kumpanya natin, wala tayong kaalam-alam. Pabagsak na pala. Ano? Paano na tayo niyan? Hindi ko alam, pare. Pero kaninang kausap ko si boss, sabi niya may nakausap na daw siyang bibili ng kumpanya. Pero hindi ko alam kung tayo pa rin kukunin nilang tao, pare. Siyempre, under new management, baka gusto nila panibagong empleyado din. Kaya ihanda natin ang sarili natin, pare, kung sakaling tanggalin nila tayo. Hindi nila tayo pwedeng basta tanggalin, pre. Matagal na tayong nagtatrabaho dito sa kumpanyang ito. Paano naman yung mga panahon na ginugol natin sa trabaho ito? Wala tayong magagawa, pare, kung iba na yung may-ari ng kumpanyang ito. Una, hindi natin alam ang mga bagong plano ng may-ari ng kumpanya. Pangalawa, baka may mga tauhan silang i-deploy dito. Pangatlo, hindi pa natin alam kung sino nakabili sa kumpanyang ito. Sabi ni boss, marami daw siyang negosyo sa ibang bansa at meron daw siyang isang anak na lalaki. Yung anak niya ata yung mamamahala dito sa kumpanya. Sana naman hindi tayo tanggalin. Mahal ko tong trabahong to. Sino ba naman yung hindi? Ako rin naman, pre. Matagal na tayo nagtatrabaho sa kumpanyang ito. Kamalasan. Panalangin na lang natin, pare, na sana
mabait yung bagong may-ari sa kumpanyang ito. Kaya nga, pre. Masong, andyan ka na pala. Ikaw ang may kasalanan sa lahat ng kamalasang nangyaring ito. Nang dahil sa'yo, puro kamalasan ang nangyari sa buhay ko. Anong pinagsasabi mo, Masong? Ikaw ang malas sa buhay ko! Ano ba, Masong? Huwag mo isisi sa akin yung mga nangyayari sa'yo ngayon. Sinong dapat ang sisihin ko? Ha? Yang sarili mo. Dahil wala akong alam sa problema mo sa trabaho mo. Oo, aminado ako na ako sinisisi mo sa pagkawala ng anak natin. Pero ang isisi mo lahat sa akin, hindi ko matatanggap yun. Akala mo perpekto ka? Hindi ka nakakagawa ng mali? Pareho lang tayo, Masong. Pareho tayo nakakagawa ng kasalanan. Kahit kailan, wala akong nagawang kasalanan sa inyo. Gusto mo ipamukha ko sa yung kasalanan mo? Hindi ba kasalanan ang maging priority mo ang trabaho mo kaysa sa pamilya mo? Kung hindi ka lang sana nagpapalakas sa boss mo, edi sana hindi tayo lilipat dito nang dahil sa'yo kaya nangyari ang lahat ng to. Dapat lang nagawin ko yun. Dahil para sa atin din naman yun. Para lang yun sa sarili mo, Masong. Dahil kahit kailan, hindi mo kami dinamay sa mga ganyan. At ni minsan, hindi mo kami pinakilala sa trabaho mo. Masyado kang makasarili. Dahil sarili mo lang laging iniisip mo. Pare Masong, may ibabalita ako sa'yo. Ano yun, pare? Tatanggalin na ba tayo ng bagong may-ari? Inaasahan ko na to, pre. Ikaw, pre. Anong plano mo? Ano ba yung sinasabi mo, pre? Bakit? Ayos lang ba sa'yo na natanggal tayo sa trabaho? Pre, sino ba nagsabi sa'yo na wala na tayong trabaho? Ano ibig mong sabihin? Di ba tinanggal na tayo? Wala akong sinabing tinanggal tayo, pre. Hindi tayo tinanggal, pre. Kundi tayo pa lang magkatrabaho sa bagong management. Kaya huwag ka na malungkot dyan. Talaga, pre? Oo, pre. Oh, bakit malungkot ka pa rin dyan? Hindi, pre. Naisip ko lang kasi napagsilitaan ko yung asawa ko nang hindi maganda. Naisip ko lang kasi na mawawalan na tayo ng trabaho. Pre, hindi naman tama na sa kanya mo isisi kung bakit nagkaganon. Ewan ko. Simula noon, parang wala lang isa-isa yung pagsasama namin. Kailangan nyo lang intindihin ang isa't isa, pare. Kahit anong gawin kong pag-iintindi, pare, parang wala eh. Yung pag mag-uusap kami, palaging nauwi sa pag-aaway at sumbatan. Hindi na kami siguro babalik sa dati, pare. Talagang hindi namin babalik ang lahat sa dati, pare. Lalo na yung anak nyong involved kung bakit kayo nagaganyan. Wala namang mga nawalan na anak ang matatahimik. Yun nga eh. Sa tuwing nakikita ko siya, napupuno ng galit ng puso ko. Sa tuwing nakikita ko siya, naaalala ko ang anak ko. Ang saya namin noon, pare. Hindi kumpleto ang araw ko kapag hindi ko siya nayayakap. Mahal na mahal ko siya at miss na miss ko na siya.
Magpakatatag ka lang, pre. Kahit na anong tatag mo, pare, may oras na hindi mo makakayanan ang kahinaan mo. Lalo na pagdating sa anak mo. Tutulo at tutulo ang luha mo. Naiintindihan kita, pre. Hoy, pre. Itigil mo muna yan. Mag-relax ka muna. Kinakabahan ako, pre. Baka kung anong ugali ang mayroon ng boss natin. Sabi nila, mabait daw siya. Daw, pre. Eh, anong alam natin? Basta, mag-relax ka lang dyan, pre. Sayang naman yung outfit mo pag ganyan. Tumihil ka nga dyan, pre. Ikaw din naman. Hindi rin halata na pinaghandaan mo yung pagdating ng bagong boss natin, ah. Pre, si boss daw parating na. Talaga, pre? Oo. Gandang Araw po. Magandang araw din sa inyo. Ako nga pala ang bagong may-ari ng kumpanyang ito. Maligayang pagdating po. Ako nga pala si JR. Kumusta, Gia? Mabuti naman po, sir. Bakit ang bilis ng tibok ng puso ko? Pre, Kailan ka na kayo, boss? boss, ako nga pala si Masong. Kumusta ka naman, Masaw? Mabuti naman po. Base sa sinulat ng dati niyong boss, okay naman yung performance nyo. So, maririting kayo sa dati niyong posisyon. Wala akong babaguhin, pero hindi ako magiging boss nyo talaga. Boss, ano po yung ibig niyong sabihin? May iba pa po ba kami magiging amo? Meron yung nag-iisa kong anak. Siyang mamamahala sa negosyong ito. Eh, nasaan po siya? Huwag kayong mag-alala, makikita nyo rin siya. O siya, pupuntahan ko muna yung ibang empleyado natin. Sige po, boss. Maraming salamat po. Sige, alis na ako. O pre, ayos ka lang ba? Ayos lang ako, pre. Bakit parang malungkot ka? Ganito na lang. Huwag kang mag-alala. Mamaya mag-celebrate tayo. Magiinuman tayo. Sagot ko. Mabuti pa nga, pre. Oh, himala. Hindi kaya yata gumala ngayon. Pwede ba, Masong? Masakit yung ulo ko. Wala namang bago eh. Palagi ka namang ganyan. Masong, pwede ba? Kung susumbatan mo lang ako ulit, tumigil ka na. Pasalamat ka. Maganda yung araw ko ngayon. Kung hindi, ewan ko lang. Mabuti na lang. Mabait yung bago naming boss. Hindi kagaya mo. Nasira ulo. Ano yun? Ulitin mo nga yung sinabi mo. Wala. Oo na. Hihinto na ako. Ayaw ko nang pumatol sa mga taong malas na nga. Visit pa! Ikaw ang bisit! Sino kaya yung bago nilang boss?
Hello pa. Saan kaya dito yung pamasok ko? Ruby! Ruby! Bakit bang ingay mo dyan? Eh paano? Di ko makita yung mga damit ko. Asan yung mga yon? Naku, pasensya ka na. Hindi pa pala ako nakakapaglaba. Hindi ka pa nakapaglalaba? Ano isusot ko pagpasok ngayon? Wala ka na ngang nagagawa dito sa bahay dahil dyan sa kakaalis mo na wala namang kwenta. Anong sinasabi mong walang kwenta? Hinahanap ko yung anak natin, Masong. Tanggapin mo na lang na hindi mo na siya makikita, Ruby. Sa tinagal-tagal na ng panahon na naghahanap ka, may nangyari ba? Ha, Ruby? Wala nang nangyayaring maganda. Mula nung nagkaganyan ka, pati dito sa loob ng bahay, wala na ring magandang nangyayari. Pati trabaho mo, hindi mo na magawa. Umaasa pa rin ako, Masong, na makikita natin yung anak natin. Bakit ba hindi mo mailagay sa kukote mo? Na imposible nang mahanap mo ang anak natin? 2 dekada nang nakakaraan, Ruby. Hindi mo ba naiisip yon? Pero, Masong, Kung gusto mong maging maayos tayo, tanggapin mo na lang na wala na yung anak natin. Dahil kung ipagpapatuloy mo yung ganyan, baka pati ako, mawala ako sa'yo. Diyos ko, nawala na nga ang anak ko. Pati ba naman ang asawa ko, mawawala sa akin. Ayoko. Hindi ko alam kung kaya kong gawin ang gusto niya. Pero ayokong iwan niya ako. Morning, pre. Oh, bakit ganyan ang suot mo? Tsaka, iba yung amoy mo, pre. Paano? Yung kumare mo nakakainis. Wala nang magawang trabaho doon sa bahay sa kakahanap sa anak namin. Naku, pre. Hindi nakakabuti yung ganyan. Napapabayaan ka na rin yata. Yun na nga eh. Agang-aga, mag-aaway na naman kami. Dapat kausapin mo siya. At ipaintindi mo sa kanya na talagang wala na yung anak nyo para hindi na siya umasa. Ilang beses ko nang sinasabi sa kanya, pre. Paulit-ulit na lang. Pero, wala eh. Nako, mahirap yung ganyan. Eh, ano yung iniisip mong paraan para tumigil siya? Alam mo ba, kanina nag-away kami dahil hindi pa siya nakakapaglaban ng damit namin. Sinabihan ko siya, iiwanan ko siya kung hindi pa siya titigil sa kakahanap sa anak namin. Sinabi mo yun? Eh, ano yung reaksyon niya? Hindi nakaimik, nagulat siya. Pero, hindi mo nang gagawin yun, di ba? Anong hindi? Talagang tutuhanin ko. Kasi nakakasawa na. Kawawa naman si Kumari pag iniwan mo. Hindi nga siya naawa sa sarili niya. Maawa ako. Pre, na si boss. Boss, magandang umaga po. Boss, magandang umaga po. Magandang umaga din sa inyo. O Masong, bakit ganyan ang suot mo? Boss, pasensya na po kayo. Hindi po kasi nakapaglabas si Mrs. Ah, ganun ba? Opo. Siya nga pala, gusto ko kayong imbitahan sa bahay. Dumating na kasi yung anak ko. Gusto niya kayong makilala. Maraming salamat po, boss. Maraming salamat po. Hindi po ba nakakaya sa anak niyo? Hindi. Mas maganda nga yun para maging malapit kayo sa isa't isa. Pumayag ka na, pre. Sayang din yun. Makalibre tayo ng hapunan. Sige po, boss. Kakarating kami. Aasahan ko yan ha. Sige, sasabihan ko rin yung mga ibang kasama nyo.
Ikaw pre, libre na nga lang, ayaw mo pa. Pumayag na nga ako, di ba? Ikaw talaga. Tagal naman lumabas nila, boss. Kung naiinip ka pre, magtingin-tingin ka muna dyan oh. Nagugutom na ako, pre. Sige, diyan ka muna. Bakit pare? Alam ko lang iniisip mo pare. Pero, imposible pare. Bakit ganun, pare? Magkamukha sila. Pre, napaka-imposibleng maging siya. Dahil sa abroad siya lumaki. Ayaw kong isipin, pre. Pero, bakit iba ang nararamdaman ko? Ikaw na rin nagsabi, di ba, na matagal na siyang wala. Oo, pare. Pero, bakit parang magkamukha sila? Pare naman, normal lang sa mundo ang may mga magkamukha. Siguro nagkataon lang na magkahawig sila. Ano pare, duda ka pa rin ba sa mag-ama? Oo, siguro tama ka. Nagkataon na magkahawig sila. Sabi ko naman sa'yo eh. Ano, naniniwala ka na sa akin? Oh, andyan na pala kayo. Opo, boss. Ito pala si Brian. Napakabait at masipag. Ako na lang ang kasama niya sa buhay. Simula nung nawala yung mama niya. Sabi ko sa'yo eh. Sige, maya-maya lang darating na yun. May pinuntan lang saglit. Sige, maupo muna kayo habang iniintay natin yung iba. Pa? Oh, nandiyan na pala yung anak ko. Oh, anak. Hoy pre, kanina ka pang walang himik dyan ah. Wala, pre. Di lang ako mapakali. Bakit? Iniisip mo pa rin ba yung anak mo? Kahit isipin kong hindi siya yun. Iba eh. Anong iba? Ay nako, kung alam ko lang makakagulo sa isip mo magpapunta natin doon. Sana hindi na lang kita pinilit kanina. Wala namang problema doon, pare. Yung sa akin lang, iba yung nararamdaman ko nung nakita ko si Brian. Lalo na yung litrato niya nung bata. Pare, narinig mo naman siguro yung sinabi ni boss kanina, di ba? So, paanong magiging siya? Tama ka nga talaga, pare. Paano nga ba? Magkamukha lang siguro sila, pare. Kaya, itigil mo na pag-iisip mo ha. Napaka-imposible. Tama. Pero bakit ganun? Kahit sabihin ng isip kong hindi siya, ibang nararamdaman ng puso ko.
kanina ka ba dyan? Masong, huwag ka magagalit sa akin. Napag-isip-isip ko kanina na ititigil ko na yung paghahanap sa anak natin. Dahil sa tagal ng panahon na lumipas, siguro talagang wala na siya. Hindi ko alam kung sasabihin ko ba sa kanya ang nakita ko kanina. O ilihim ko na lang. Ayoko nang umasa. Baka mamaya masasaktan lang ako. Uy, Masong. Kanina pa ako nagsasalita. Bakit wala kang imik dyan? May problema ka ba? Ruby, miss ko ng anak natin. Gustong gusto ko na siyang makita at makasamang muli. Teka, Masong. Bakit ganyan ang mga sinasabi mo? Ngayon, handa na akong itigil yung paghahanap sa anak natin. Tapos ganyan ang sasabihin mo? Hindi ko alam. Bigla ko lang siyang naalala. Ano ba talagang gusto mong mangyari, Masong? Naguguluhan ako. Dati gusto mo siyang kalimutan. Tapos ngayon, ganyan ka? Hindi ko alam kung ano ba talagang gusto mong gawin ko. Ang kalimutan at tanggapin na wala ng anak natin o ipagpatuloy ang paghanap sa anak natin. Bakit, Masong? Nakita mo ba yung anak natin, ha? Alam mo ba kung nasan siya? Magsalita ka, Masong! Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Lalo ako nababaliw sa mga ginagawa mo. Naiinis ako sa'yo! Kahit gusto kong sabihin sa iyo ang nakita ko kanina, pero hindi pa sa ngayon. Gusto ko munang makasigurado kung totoong siya nga. Bakit kaya wala pa sila? Araw ko'y papanglaw pag di ka natatanaw. Kahit saglit man lang, ika'y masilayan. Sa'yo ay maghihintay kahit ika'y mawalay. Diyos ang pinagmulan ng pagmamahal ni nanay. Himig ng pagmamahal sa'yo'y iaalay. Ang pag-ibig ni nanay sa'yo habang buhay. Di ako mapapagal, di malulumbay. Ating tutunghayan ng bawat oras. Yung kantang yun, hindi ako pwede magkamali. Oo nga pala. Nakalimutan ko yung mga pinadalang papeles ni Papa. Nasaan ka? Bakit alam mo yung kantang yun? Anak! Nasaan ka? Ruby, anong ginagawa mo dito? Ba't nandito ka? Masong! Nandito siya!
Narinig ko yung kanta. Anong narinig mo? Anong kanta? Wala nang ibang tao dito. Nandito siya, Masong. Hindi ako pwede magkamali. Yung kantang yun. Kaming dalawa lang nakakaalam. Ano ba kasing ginagawa mo dito? Ba't ka kasi nandito? Masong. Umuwi ka na. Huwag mo kong iyayin dito habang wala pang anak ng boss namin dito. Pero Masong. Malis ka na. Oh, sir. Masong, tinitignan mo dyan. Wala po, sir. Ganun ba? Sige, ano, trabaho na tayo? Sige po. Tara. Salamat. Bale, ito. Ito yung pinadalang papeles ni Papa. Bale, ito na yung mga gagawin natin. Himig ng pagmamahal. Sa'yo'y iaalay. Ikaw, buti na lang hindi ka nabutan ng boss ko. Bakit ba ayaw mong maniwala sa akin, Masong? Rinig na rinig ko kanina. Yung kantang yun. Eh ano bang kasing kantang yun? Eh wala naman ibang tao doon kanina, kundi tayo lang. Nababaliw ka na ba? Hindi ako pwede magkamali, Masong. Rinig na rinig ko kanina yung lalaking kumakanta. Huwag mo nga akong pinagloloko. Alam kong gumagawa ka lang ng kwento. Anong gusto mo? Pupunta ka sa opisina namin na manggugulo at hanapin mo yung taong kumakanta na yon? Oo, Masong. Kung yun lang ang paraan para mahanap ko yung lalaking yun. Yan ang wag na wag mong gagawin, Ruby. At wag mo kong ipapahiya sa pinagtatrabahuan ko! Masong, malakas talaga ang kutob ko. Dahil kaming dalawa lang ng anak mo ang nakakaalam sa kantang yun. Wala ka namang nakita, di ba? Guni-guni mo lang yun. Kasi disprado ka nang mahanap ng anak mo. Pumasok ka na nga doon, baka hindi pa kita matansya. Masong? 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 Sino yun? Oh! Boss Brian! Dito kayo, pasok kayo. Mainit dyan. Sige. Pasok po kayo, boss. Pasensya na kayo dito sa bahay, boss, ha? Sobrang kalat. Maupo po kayo. Salamat. Bakit po pala kayo naparito, boss? May nakalimutan lang akong ipaliwanag sa'yo. Ayoko naman na sabihin sa text o tawag. Kaya sinadya na kita rito. Ah, ganun po ba, sir? Ano po ba yun? Ah, sir, baka gusto niyo po ng merienda o kaya kape. Nako. Hindi naman, Song. Mabilis lang naman to. Paano ba yan? Maliwanag naman na sa'yo siguro kung anong gusto kong mangyari. Sige, sir. Salamat po. Sige. Sige, tutuloy na ako. Magkita na lang tayo bukas sa opisina. Saglit, sir. Tapos ko na pala yung proposal. Kukunin ko lang po saglit.
Sige, pakita mo sa akin. Sir, ito na po pala yung proposal. Sige, magkita na lang tayo sa opisina bukas. Sige sir, mag-ingat po kayo. Salamat. Masong, sino yun? Yun yung anak ni Boss Romeo, si Brian. Yun ang boss namin ngayon. Hoy, anong ginagawa mo dyan? Yung kasing nasa kotse, Masong. Parang ano, Tumigil ka na nga dyan. Nag-umpisa ka na naman eh. Sino kaya yung babaeng yun? Lumabas ka dyan, Sir Brian. Asan na yung pinangako mo sa amin? Pre, ano yung maingay? Sir Brian, lumabas ka dyan! lumabas ka dyan, Sir Brian! Asan na yung pinangako mo sa amin? Sir Brian, lumabas ka dyan! Tinatawag nila si Sir Brian. Sir Brian, Oo nga. lumabas ka dyan! Tara, babayin natin. Tara. Lumabas ka dyan, Sir Brian! Sir Brian, lumabas ka dyan! Mga kasama, ba't kayo na parito? Oo nga. May problema ba? Nasaan na yung magaling na anak ni Boss Romeo? At nasaan na din yung bonus na pinangako niya ibibigay niya sa amin? Oo nga. Sabi niya, iabot niya sa amin ng personal. Asan na? Kahapon pa namin siya hinihintay. Ni anino niya, wala. Mga kasama, pwede bang uminano muna kayo? Oo nga. Kahapon pa siya hindi pumapasok. Hindi namin alam yung dahilan. Wala palang isang salita yung bagong boss niyo dito. Oo nga. Baka naman tinataguan niya tayo. Hindi niya ba alam na may pamilya din kaming pinapalamon? Huwag kayong magsalita ng ganyan. Pare-pareho tayong hindi natin alam kung anong nangyari sa kanya. Kaya nga, hindi rin namin siya matawagan. Pare Masong, subukan mo tawagan siya. Sige pare. At sasabihin ko sa kanya ang nangyayari dito. Sandali lang mga kasama. At tatawagan ko si Sir. Hello? Hello Sir Brian. Ayos lang po ba kayo? Pasensya na kayo, Masong. Hindi kasi maganda yung pangaramdam ko mula kahapon. Ganun po ba? Sir Brian, nandito po yung trabante sa kabilang department. Nagwawala po sila dito. Dahil daw po sa bonus na pinangako nyo, niaabot sa kanila. Oo nga pala. Nakalimutan ko. Dahil hinatid ko si Papa sa airport kahapon. Pagdating ko, hindi na maganda ang pakiramdam ko. Umalis pala si Boss Romeo. Ano po pala sasabihin ko sa kanila, sir? Pakisabi na lang sa kanila na huwag na lang sila mag-alala. Ibibigay ko yun pag nakapasok na ako. Sige po, sir. Mga kasama, may sakit pala si Sir Brian, kaya hindi siya nakakapasok. Kita nyo na? Kaya imposible yung mga sinasabi sa kanya. Kaya pumasok na kayo sa mga trabaho nyo. Huwag kayong mag-alala. Ibibigay daw niya yung pinangako niya pag pumasok na siya. Maniniwala ulit kami sa pagkakataong ito dahil sa mga sinabi niyo. Kilala ko siya. Meron siyang isang salita. Kaya magsibalik na kayo sa mga trabaho nyo. Kaya nga, kaya maghintay lang kayo. Sige, tumupad sana yung success sa pinangako niya sa amin. Tara na mga kasama.
Magsibalik na tayo. Pare, sino nag-aasikaso sa kanya kung may sakit siya? Hindi ko alam, pare. Kawawa naman siya. Kumakain pa kaya yun? Pare Gian, mag-undertime ako ngayon ha. Ha? Bakit pare? May lakad ka ba? Wala, pare. Bibisitahin ko lang sana si Sir Brian. Kawawa naman siya. Chichik ko lang kung may nag-aasikaso sa kanya o wala. Sige pre. Ikaw munang bahala dito sa opisina. Ha? Sige pre, walang problema. Masong, salamat sa pagbisita mo sa akin, ha. Wala po yun, sir. Nag-aalala lang po talaga kami sa'yo ni JR. Mag-isa ka lang po pala dito. Di po kayo nagsasabi. Sana pinuntan na kita kahapon. Pasensya na kayo, ha. Nasanay lang kasi ako sa Amerika. Simula nung lumaki ako, nasanay na ako palagi mag-isa. Si Papa, busy naman palagi sa kumpanya niya doon. Ah, ganun po ba? Kaya paanong magiging siya ang anak ko? Doon siya lumaki sa ibang bansa. Malamang doon rin siya ipinanganak. Kaya napaka-imposible. Ah, sir. Napano kayo, sir? Nahilo lang ako. Biglang sumakit yung ulo ko, Masong. Upo nga muna kayo, sir. Kung may kailangan kayo, sir, magsabi lang kayo sa akin. Nakakaya naman sa'yo, Masong. Imbis na nasa trabaho ka, nandito ka. Inaasikaso mo ako. Nako, sir, huwag po kayong mahiya. Ang isipin nyo, parang ako na lang yung tatay nyo ngayon. Maraming salamat, Masong. Ay, Tatay Masong pala. Ang sarap pakinggan na may anak kang nagpapasalamat sa pag-aalaga mo sa kanya. Teka, alam ba ng papa mo na may sakit ka? Hindi. Ayoko na kasi mag-alala pa siya dun. Tsaka, masyado siyang maraming inaasikasong negosyo namin dun. Kaya, hindi ko na pinaalam. Sa bagay, nandito naman ako na tatay mo. Kaya nga po eh. Talikod ka para hilutin ko yung ulo mo. Hindi po. Para matanggal yung sakit ng ulo mo. Alam buhay ko ngayon lang po ako nahilot ng ganito. Sarap po pala sa pakiramdam. Ako din. Ngayon lang din ako nakapag-alaga ng isang anak. Maraming salamat po, Tatay Masong. Ang sarap pala sa pakiramdam na pinapasalamatan ka ng anak mo sa bawat ginagawa mo para sa kanya. Sana man lang nagawa ko ito sa anak ko noon. Walang anuman, anak. Masong, Masong. Bakit? Masong, sasabay sana ako sa'yo. Sasabay ka? Saan? Hindi porket sinabi ko sa'yo noon na gusto kong makasama muli ang anak natin, magpapatuloy ka pa rin sa paghanap sa kanya! Hindi. Hindi talaga ako titigil. Ngayon pa na may konting pag-asa ako narinig? Anong pag-asang sinasabi mo, ha? Ano? Yung kantang narinig mo, ang sinasabi mo? Oo, Masong. Dahil kaming dalawa lang ng anak mo ang nakakaalam nun. Kahit ikaw, hindi mo alam yun. Nababaliw ka na talaga? Baka imagination mo lang yun. Naniwala ka naman kaagad? Hindi ako pwede magkamali, Masong! Bahala ka dyan! Nagmamadali ako! Masong! Masong! O Ruby, halika, pasok ka muna. Salamat. Buti na parito ka. Maupo ka muna. Total, wala pa yung bus namin. Wag na, JR. Iabot ko lang sana to kay Masong, naiwan niya. Ah, oo nga. Ito yung
hinahanap namin kanina. Gusto mo tawagan ko siya? Wag na, JR. Sa totoo niyan, JR, may iba din kasi akong pakay dito. Ha? Pakay? Sino yung pakay mo dito? Wala. Nagbabaka sakali lang ako dito. Na ano? Wala. Sige, JR. Babalik na lang ako mamayang hapon. Sigurado ka? Sige, salamat. Alis na ako. Sige, sabihin ko lang kay Pare Masong na dumaan ka pagbalik niya. Sige. Sige, ingat ka. Pare, dito na pala yung report sa ibang department. Mabuti dumating ka na, pare. Bakit pare? May problema ka ba? Ako wala. Ikaw mayroon. Ako? Bakit naman? Yun oh. Anong ginagawa niya dito? Kanina tinanong ko siya kung anong ginagawa niya dito. Kung hinahanap ka niya. Sabi naman daw niya, hindi. Nagbabakasakaling daw siya. Ang tigas talaga ng ulo ng taong ito. Sandali lang pre ah. Kakausapin ko lang siya. Sige pre. Ruby, Pamasong, ikaw pala. anong ginagawa mo dito? Alam mo naman kung bakit ako nandito, Masong. Ay nako. Matinding away na naman to. Ba't pang kulit mo? Halika nga dito. Inaano ba kita? Hindi naman kita tinawag, di ba? Pinapaya mo ko sa trabaho ko eh. Hindi mo nga ako tinawag. Pero kilala ka nila dito eh. Huwag mo kong hiyain dito, Ruby. Binabalaan kita. Wala akong ginagawa, Masong. Bakit? Nag-iiskandalo ba ako? Hindi ka nga nag-iiskandalo. Pero sinabi mo naman kay JR na nagbabakasakali ka. Kaya nandito ka, di ba? So anong ibig sabihin nun? Ha? Totoo naman, di ba? Dito ko narinig yung kantang yun. Kaya dito ako nagbabakasakali. Ipasok mo sa kukuti mo na imahinasyon mo lang yon. Dahil nangungulila ka sa anak mo. Hindi. Bakit ba ayaw mo maniwala? Dito ko siya narinig na kumanta. Halika na, iuwi na kita bago mo ako ipahiya dito sa opisina. Hindi, Masong. Dito lang ako. Ayoko umuwi. Kung sinabi kong uuwi na tayo, uuwi na tayo. Wala kang gagawin dito. Uuwi ako ngayon. Pero hindi mo ako mapipigilan na bumalik dito. Dahil alam ko at nararamdaman ko na nandito lang sa paligid yung anak ko. Kaya wag mo akong pipigilan. Gusto ko sanang maniwala sa sinasabi mo. Pero napaka-imposible ng lahat. Himala. Ngayon lang siya nag-abalang magbaon. Ayaw na ayaw niya magdala ng baonan. Kanino niya kaya ibibigay ito? Masong, para kanino to? Hindi ako naniniwalang sa'yo to. Kasi simula nung magtrabaho ka, ayaw na ayaw mo magdala ng baonan. Wala kang pakialam kung kanino ko ibibigay yan. Tumabi ka nga dyan. Wag na wag ko lang malalaman na niloloko mo ako, kundi... Kundi ano? Huwag mo kong tatakutin, Ruby. Dahil hindi kita habulin pag sinabi mong iiwan mo ako. Hayop ka talaga. Visit! Kaya umayos ka, Ruby. Huwag ako. Sige na. Sundan ko nga.
Baka kung saan pupunta to. Uy, Masong! Ba't sumunod ka? Anong ginagawa mo dito? Kanino bahay yan? Ba't sumunod ka? Nakakahiya ka. Yan ang bahay ng boss namin. Meron siyang sakit, kaya pinagdalan ko siya ng pagkain. Ganun ba? Pasensya na ha. Pwede ba? Umuwi ka na. Ayoko nga. Kung talagang bahay ng boss nyo yan, isama mo ako sa loob para maniwala ako. Naku, patay na. Pag sinama ko siya sa loob, baka makita niya ang picture ni Sir Brian nung bata. Baka isipin niyang siyang nawawalang anak namin. Ano, Masong? Isama mo ako sa loob kung gusto mo maniwala ako sa'yo. Naku, bahala na. Sige na nga, isasama na kita. Pero huwag kang magulo sa loob ha. Nakakahiya. Sige, pangako. Halika na. Ruby, umupo ka lang dyan ha. Sige. Mabilis lang ako ha. Sandali lang, Masong. Pwede ko bang makita yung anak ng boss mo? Ano ka ba? Di ba sinabi ko sa'yo na may sakit siya? Baka mahawa ka pa, kaya wag na. Oo nga pala. Sige, puntahan mo na siya. Yung bilin ko diyan ka lang. Kailangan hindi niya makita yung picture na yun. Ang ganda ng upuan na to Siguro mahal to. Tingnan ko nga kung ano yung itsura ng boss ni Masong. Ruby! Bakit, Masong? Anong ginagawa mo? Di ba sinabihan na kita? Wala naman akong ginagawang masama. Gusto ko lang naman makita yung picture nila. Di ba sinabihan kita na umupo ka lang dyan? Saka puno ng CCTV ang bahay na to. Ano na lang ang sasabihin nila pag nakita ka nilang nakikialam sa mga gamit nila, ha? Pasensya ka na. Hindi ko alam. Kaya ayaw kitang isama dito Kasi ganyan ka. Nakakaya ka. Pasensya ka na. Hindi na mauulit. Hindi na talaga. Hindi na talaga kita dito isasama kahit kailan. Buti na lang napigilan kita. Kung hindi, baka manggulo ka dito. Tara na nga. Baka makita pa tayo ni Sir Brian. Kasama pala ni Tatay Masong yung asawa niya. Hoy! Ano bang tinitingin-tingin mo dyan? Tara na! Masong, papasok ka na ba? Oo, bakit? Kasi... Hoy, Ruby! Sa oras na bumalik ka sa trabaho ko, makikita mo. Masong, kahit magpunta ako doon, hindi ikaw ang pakay ko. Sino? Yung sinasabi mong taong kumakanta? Kalokohan! Imahinasyon mo lang yun, Ruby! Kahit anong sabihin mo, Masong, babalik at babalik ako doon. Dahil alam ko, malapit ko na makita yung anak ko. Ah, ganun. Baka gusto mong gawin ko yung sinasabi mo. Ang alin? Ang iwanan ako? E di gawin mo! Wala akong pakialam. Ang mas mahalaga sa akin, ang mahanap ko ang anak ko. Ngayon pa? Ngayon na may konting pag-asa ako narinig? Talagang gagawin ko yun. Dahil lahat ng kahihiyan, pinalasap mo sa akin. Dahil sa pagkakataong ito, ayaw kong pati sa loob ng trabaho ko, ipapahiya mo ko. Ikaw lang nagpapahiya sa sarili mo, Masong. Dahil ikaw ang gumagawa ng sarili mong multo sa lahat ng ginagawa ko para sa anak natin.
Ikaw, nakita mo ba yung sarili mo? Na gumugugol ng oras para hanapin yung anak natin? Di ba hindi? Hanggang puro salita ka lang. Puro galit. Puro alipusta sa akin. Pero lahat yon baliwala sa akin. Dahil wala akong ibang hangad at inisip kundi makita ang anak natin. Kahit habang buhay pa akong gumala, wala akong pakialam. Makita lang siya. Nababaliw ka na talaga. Ikaw bahala kung yan ang gusto mong mangyari sa buhay mo. Pero huwag mo kong idadamay sa kahiyan na mangyayari sa buhay mo! At oras na makita kong anak natin, malalaman niya kung anong klaseng ama meron siya. Amang sinasabing miss ang anak at gusto uling makasama siya, pero hindi siya gumawa ng paraan para mahanap siya. Uy, pre. Kanina ka pa dyan sa office, ah. May problema ka ba? Wala namang pinagbago, pare. Halos araw-araw akong problemado. Sa asawa mo na naman ba? Kanino pa ba? Sabi ko naman sa'yo, eh. Intindi mo lang siya palagi. Palagi naman, pre. Pero nakakasawa na din siya. Buti ka pa. Tanggap mo na wala yung anak nyo. Pero siya, hindi pa. Hindi rin, pre. Anong ibig mong sabihin hindi rin, pre? Alam mo, pre, pinipilit ko lang dito sa loob ko na wala na yung anak ko. Pero ang totoo, iba ang nararamdaman ko. Ramdam ng puso ko na buhay siya. At malapit lang siya sa akin. Kawate na babaliw, pre. Ni hindi nyo nga alam kung asan siya. O buhay pa siya. Buhay siya, pre. Yun ang nararamdaman ko. Hindi ko lang kasi alam kung saan ako mag-uumpisa. Nahanapin siya. Tama naman yung asawa ko. Kahit ni minsan, hindi ako sumubok na hanapin siya. Alam mo kung bakit, pre? Natatakot lang talaga ako pag nalaman kong wala na yung anak ko. Hindi ko kaya, pre. Mababaliw ako. Ngayon, alam mo nang nararamdaman ng asawa mo. Basta pre, yung mga sinabi ko sa'yo, huwag mong kakalimutan. Oo, pre. Tay! Tay? Tinawag si Masong na tatay? Sino ba yun? Hindi ko tuloy makita. Hinarangan kasi ni paring JR. Oh, andyan ka na pala. Kakapagod. Daming trabaho sa opisina. Sakit ng katawan ko. Oh, ba't ganyan ka makatingin? Parang may nagawa akong kasalanan, ah. Talagang meron. Anong nagawa kong kasalanan sa'yo? Huwag mo kong simulan. Pagod ako sa trabaho. Masong, sino yung tumawag sa'yo ng tatay kanina, ha? Tay! Tinawag si Masong na tatay? Sino ba yun? Hindi ko tuloy makita. Hinarangan kasi ni paring JR. Umamin ka, Masong! Meron ba akong dapat malaman, ha? Sabihin mo! Umamin ka, Masong! Tama na! Wala akong nililihim sa'yo! Sino yung tumawag sa'yo ng tatay kanina? Nandun ako! Rinig na rinig ko yun! Magsalita ka, Masong! Sino yun? Umamin ka! Si Sir Brian yun, yung tumawag sa akin ng tatay kanina. Ano? Masaya ka na? Imposible.
Anak siya ng boss nyo. At bakit ka naman yung tatawaging tatay? Sinong niloko mo, ha? Hindi kita niloloko. Naalala mo, nung sinundan mo ako? Nung nagdala ako ng baon para sa kanya. Nahiya siyang asikasuhin ko siya. Kaya sinabi ko sa kanya na tawagin niya akong tatay para hindi siya mailang sa akin. Hindi ko alam kung maniniwala ako sa mga sinabi mo. Kung hindi ka naniniwala, halika para siya magpaliwanag sa'yo. Hindi na kailangan. Paniniwala ka rin pala eh. Ang dami mo pang sinasabi. Eh kung pinakilala mo sana ako nung nandun tayo sa bahay nila na ganun ang setup nyo, eh di sana walang ganito. So kasalanan ko pa ngayon. Eh ano pa nga ba? Tumulong na nga ako. Ako bang masama? Anong klase ka? Yan kasi ang ugali mo. Sarili mo lang iniisip mo. Wala kang pakialam sa mga kasama mo sa buhay. Tumahimik ka na. Ngayon, alam mo na. Kaya manahimik ka na. Pare Masong, Bakit, pre? saan ka pupunta? Uuwi ka na ba? Oo, pre. Bakit, pre? May kailangan ka ba? Wala naman pre. Kasi pansin ko lang, simula kaninang umaga, parang Biyernes Santo yung mukha mo. Ah, ganun ba? Kasi visit yung asawa ko. Ako na nga lang yung tumulong. Ako pa yung napasama. Ha? Paano nga nasabi yan? Akalain mo, nakita pala tayo kahapon. Kasabay ng pagtawag sa akin ni Brian ng tatay. Kahit ako pre, kung hindi yung pinaliwanag sa akin, na ganun pala yung usapan nyo, isipin ko talaga na may anak ka sa iba. Hindi mangyayari yun, pre. Kahit nagkakaganito kami ng asawa ko, mahal ko yun. Yun na nga. Kaya sana, unti-unti mo siyang tulungan para makalimutan niya ang lahat. Ewan ko, pare. Kung kailan medyo tanggap ko ng lahat, doon naman nag-iba ang pakiramdam ko. Nararamdaman ko ang presensya ng anak ko. Alam mo pre, nararamdaman mo lang yan dahil kay Brian. Lalo't pat galon ang setup yung dalawa nung may sakit siya. Mabuti na lang at gumaling na siya. Oo nga. Baka pag tumagal, masanay na akong tatay niya. Nako, pag nagkaganon, baka isipin ni Boss Romeo, inaagawan mo siya sa papel ng anak niya. Baka tanggalin ka nun sa trabaho. Nako, wag naman sana, pre. Saka malabong mangyari yun. Siguraduhin mo lang pre. Pero pa nagkataon, parang bumangga ka sa pader. Sige, pre. Mauna na ako. Sandali pre, sasabay na ako. Maligayang kaarawan, anak ko. Sobrang miss na kita. Hindi ko na alam kung ano nang itsura mo ngayon. Siguro, napakatangkad mo at gwapo, kagaya ng tatay mo. Kailan kaya kita muling makikita, anak? Gustong-gusto na kitang yakapin. Alam mo, anak, pupuntahan ko ang tatay mo ngayon para sabay kami magsimba. Ipapanalangin namin na magkakasama-sama tayo ulit. Mahal na mahal ka namin, anak. Napadami yung kain ko pre. Pre. Ano na naman ang ginagawa niya dito? Pare, muna na ako. Parang hindi na maganda yung aura mo. Sige pre. Pare. Masong, pauwi ka na ba? Oo. Ba't nandito ka na naman? Manggugulo ka na naman dito? Hindi, Masong. Nandito ako kasi... Kasi ano? Ipapahiya mo na naman ako sa mga kasamahan ko? Hindi, Masong. Nandito ako dahil... Yun lang naman kasi ang alam mo. Kung bakit nandito ka. Ano ba, Masong? Nasasaktan ako!
Hindi, Masong. Nandito ako para ayain ka magsimba. Para ano? Magsisimba ka lang pala? Di magsimba ka lang sana mag-isa. Nakalimutan mo na ba? Kaarawan ng ating anak ngayon. Ano? Naalala mo na? Anong klase kang ama para makalimutan mo yung kaarawan ng anak mo, ha? Oo nga pala. Pasensya ka na. Nawala sa isip ko. Nawala sa isip mo? Dahil puro trabaho at sarili mo lang yung nasa isip mo? O nawala sa isip mo dahil kinalimutan mo na may anak ka? Hindi, Ruby. Sadyang nakalimutan ko lang. Sa dami ng trabaho at iniisip ko. Diyos ko, patawarin niyo sana ako. At patawarin rin sana ako ng anak ko. Hindi ko sinasadyang mawala sa isip ko ang kaarawan ng anak ko. Alam niyo kung gaano din ako nangungulila sa kanya. Hindi ko lang pinapakita sa asawa ko dahil ayokong mas panghinaan siya ng loob. Ano? Sasama ka ba o hindi? Oo, sasama ako. Gusto ko rin hilingin sa Panginoon na sana nasa maayos na kalagayan ng anak natin kung nasan man siya naroroon. Mabuti naman kung ganon. Ano bang ginagawa mo dyan? Tara na! Kailangan maaga ko ngayon. Dumating na si Boss Romeo. Tsak bibisita yan sa opisina. Boss Romeo? Boss, magandang umaga po. Hello, Masong. Magandang umaga din. Nasa opisina ka na ba? Papunta pa lang po. Bakit po? Wala naman. May gusto lang sana akong sabihin sa'yo. Ano po yun, boss? May problema ba? Ano kayang sasabihin ng boss niya? Wala, Masong. Gusto ko lang sana kayong imbitahan sa nalalapit na karawan ni Brian. Magkakaroon kasi ng simpleng salo-salo dito sa bahay. Ayaw kasi ng anak ko ng maingay, magulo at magarbong handaan. Kaya tayo-tayo na lang doon sa pisina. Gusto ko sanang isama mo yung asawa mo. Gusto ko siya makilala. Tatawagan ko lang si JR at ang mga ibang kasamahan nyo. Sige, boss. Wala pong problema. Magaling kung ganon. Aasahan ko kayo ng asawa mo. Huwag ka mag-alala. Kahit hindi mo ako isama, ayos lang ako. Ayoko kasing isipin mo na baka ipahiya kita doon at pagtawanan ka nila. Kaya ayos lang kahit hindi mo ako isama. Mabuti naman alam mo. Kung matino ka lang sana, di ganito. Alam ko naman, simulat sa pool, never mo kaming sinama ng anak mo pag may party kayo sa opisina. Huwag ka mag-alala. Sanay na akong iniiwan mo at binabaliwala pagdating sa mga ganyan. Huwag kang magdrama dyan. Hindi bagay sa'yo. Hindi ako nagdadrama. Totoo lang yung mga sinasabi ko. Bakit? Nasasaktan ka ba sa mga naririnig mo? Kahit anong sabihin mo, hindi kita isasama. Pare Masong, hintay! Bakit ba nagmamadali ka? May hinahabol ka ba? Wala, pre. Bad trip na naman ako kay Ruby. Wala pa yatang araw na hindi ka pumasok na hindi maliwalas yung mukha mo. Bakit ba pare? Maaga kasing tumawag si Boss Romeo at nag-iimbita siya sa nalalapit na kaarawan ni Sir Brian. Ay, oo nga pala. Kahit sa akin, maaga siyang tumawag.
Akalain mo, nung narinig ni Ruby, nung sabihin ni Boss Romeo, na isama ko daw siya dahil gusto daw siyang makilala ni Boss Romeo. Kahit ako, sinabi niyang isama si Mrs. Kaso, hindi pwede pare. Alam mo naman, walang mag-aalaga sa baby namin dahil kapapakanak pa lang niya. Oo nga pala. Bakit ba? Nagpilit bang sumama si Mrs. mo? Hindi naman. Tsaka hindi ko naman talaga siya isasama, no? Mali yan pre. Dapat isama mo rin siya sa mga ganyang okasyon nang malibang naman siya at makakilala ng ibang tao. Malay mo, kapag may nakakausap siya, marelax yung isip niya. Yun na pala umpisa ng pagbabago niya. Sa bagay, tama ka dyan, pre. Bakit hindi ko naisip yun? Dahil mas iniisip mo ang lahat ng gagawin niya na ipapahiya ka niya. Kaya hindi mo naisip ang mga bagay na yon. Oo nga. Aminado ako, pare, na may pagkakamali ako. Kaya nagkakaganon yung asawa ko. Isipin mo, masyado na siyang stress kakaisip at paghahanap sa anak nyo, dadagdagan mo pa ng palagi kayo nag-aaway, nakasigaw mo sa kanya. Walang pupuntahan yon, kundi masisiraan siya ng bait pag nagtagal. Dahil imbis na paghahanin mo ang kanyang loob at isip niya, mas lalo pang pinapalala. Tama ka, pare. Ang sama tuloy ang tingin ko sa sarili ko ngayon. Kaya mamaya, pag uwi mo, sabihin mo sa kanya, isasama mo siya doon para patuwa naman siya. Tama ka, pare. Maraming salamat talaga, pare, ah. Buti na lang nandyan ka para pagsabihan ako. Wala yun pare. Tara! Nandyan ka na pala, Masong. Sandali lang at ipaghanda kita na makakain. Ah, yung tungkol pala sa sinabi ni Boss Romeo kaninang umaga. Huwag ka mag-alala. Sinabi ko naman sa'yo na hindi ako Isasama kita. isasama mo ko. Hindi ako naniniwala sa'yo, Masong. Kilala kita. Totoo ang sinasabi ko, Ruby. Isasama talaga kita. Sigurado ka? Huwag na. Baka isipin mo kasi Isasama kita. Narinig mo? Hindi lang sa sinabi ni boss, kundi dahil gusto ko. Simula ngayon, ibalik na natin yung dati. Yung dati nating pagsasama kahit wala na yung anak natin. Napag-isip-isip ko kasi na baka kaya hindi natin nakikita ang anak natin kasi puro tayo away at sisihan. Baka pag naging maayos ulit tayong dalawa, malay natin, maawang Diyos sa atin at ibalik yung anak natin. maraming salamat, Masong. Mabuti at naisip mo yan. Kaya ipahinga mo na yung sarili mo dahil gusto ko presentable ka sa araw na yon. Huwag ka mag-alala, Masong. Hindi kita ipapahiya doon. Salamat. Maligayang kaarawan, anak ko. Anak ko? Ibig sabihin, may kapatid ako? 20 taon nang nakalipas, anak. Simula nung iwanan mo si Papa. 20 taon? Kung magkapatid kami, bakit magkasing edad kami? Hindi kaya may kakambal ako? Pero kung kakambal ko siya, bakit hindi kami pareho ng kaarawan? Hintayin mo ako, anak. Nadalawin ka ni Papa.
ginagawa ni Papa dito? Sino yung dinadalaw ni Papa dito? Tsaka bakit di niya sinabi sa akin na may kapatid pala ako? Sa anong dahilan? Kumusta na anak ko? Alam ko masaya kayong dalawa ng mama mo dyan. Na idinaraos ang karawan mo. Kasama si Mama? Ibig sabihin, patay na rin ang kapatid ko? Alam mo, gusto ko na rin mawala sa mundo. Simula nung kinuha ka ng Diyos sa akin. Nagpapasalamat ako sa Diyos. At ibinalikanan niya sa akin. At ikaw na nga si Brian, anak. Brian? Siya na ako ngayon? Ibig bang sabihin, hindi ako tunay na anak ni Papa? Papa! Anak, pakiusap. Huwag kang magalit kay Papa. Magpapaliwanag ako. Brian! Brian, anak! Anak? Tinawag niyo akong anak? Oo naman. Anak naman talaga kita, di ba? Yung totoo pa! Anak niyo ba talaga ako o hindi? Sino yung dinadala niyo dun sa sementeryo na kamukha ko? Ano bang sinasabi mo? Anak talaga kita, Brian! Huwag ka na magsinungaling pa! Kitang-kita na ng dalawang mata ko! Nakamukhang kamukha ko yun na wala mong anak! Tama, di ba? Hindi na ako bata para itago niyo pa sa akin yung katotohanan! Sino ba talaga ako Paano ako napunta sa inyo? Sino yung mga magulang ko? Siya rin lang na alam mo ng totoo. Oo, hindi kita tunay na anak. Napunta ka lang sa akin noon dahil pagkagising mo sa ospital, wala ka nang maalala. Kaya sinamantala ko ang pagkakataong yun. Pinagawan kita ng mga dokumento, pinarehistro bilang anak ko. At isinama kita sa Amerika, doon kita pinagamot hanggang sa gumaling ka. Pero wala ka nang naalala pa mula sa nakaraan mo hanggang sa lumaki ka na. Pero dapat hindi nyo nilihim lahat sa akin yun pa. Napakahaba ng panahon na niloko nyo ako. Kahit kailan. Hindi sumagi sa isip kong darating tayo sa ganitong sitwasyon. Akala ko, hindi mo na malalaman ang katotohanan. Katotohanan na napakatagal na panahon kong itinago. Mali pala ako. Masyado ka palang matalino para hindi mo malaman ang totoo.
Hindi naman ho sana tayo aabot sa ganito eh. Kung sinabi nyo na lang sa akin ng totoo. Kung sino ba talaga ako? Anak, patawarin mo ako. Kung di ko nasabi sa'yo ang totoo, natatakot lang ako na baka iwan mo ako. Hindi naman ako ganun kasama ba? Para iwat kayo ng ganun-ganun lang. Kayo yung nag-alaga at nagpalaki sa akin. At nagbigay ng karangyaan sa buhay. So bakit ko kayo iiwan ah? Hindi ko alam, anak. Dahil masyado akong nilamon ng takot noong panahon na yun. Dahil minsan na akong nawalan ng anak. At ayaw ko na maulit pa yun. Kaya ganito yung ginawa niyo sa akin. Ha? Ginawa niyo akong tanga sa loob ng 20 taon. Pinaniwala niyo akong tunay niyo akong anak. Kahit hindi. Pa, karapatan kong malaman ang tunay kong pagkatao. Sana naisip niyo man lang yun. Nakalimot lang ako. Dahil sa sobrang pagmamahal ko sa'yo. Hindi pagmamahal yun pa. Kadamutan. Masyado kayong madamot. Dahil sarili nyo lang ang iniisip nyo at ang kapakanan nyo. Na kahit alam nyong masasaktan ako pagdating ng araw, ginawa nyo pa rin. So anong gusto nyo itawag ko doon? Hindi ba madamot? Madamot sa katotohanan. Ang buong akala ko, kahit na malaman mong totoo, hindi mo ako susumbatan ng ganito, anak. So anong gusto nyo gawin ko ngayon, ha? Magsaya ako? Magdiwang? Na ang tatay kong si Don Romeo, mahabang panahon akong pinaniwala sa isang malaking kasinungalingan. Alam nyo ba? Hindi naman ako magagalit ng ganito eh. Kung naging tapat lang kayo sa akin. Kaso hindi. Masyado kayong makasarili. Maintindihan mo sana ako, anak. Kung bakit ko nagawa yun. Dahil masyado lang kitang minahal. Pinotektahan kita sa sino mang taong magtangkang ilayo ka sa akin. Dahil ayaw kong mawalan ulit ng anak. Kaya ba binuhay niyo ako? Sa puro na lang kasinungalingan? Ganun ba ba? Hindi, anak. Hindi yun ang gusto kong makita mo. Pero yun yung nakikita ko ngayon pa. Lahat ng nakikita ko ngayon, puro kasinungalingan at panluloko ng dahil sa ginawa nyo. Sana, maintindihan mo ako kung bakit ko nagawa yun, anak. Isa lang akong amang nagmamahal ng sobra sa kanyang anak. Wala akong ibang hinangad kung hindi ang mapalaki siya ng maayos at maibigay sa kanya ang karangyahang buhay. Pero hindi ko hiniling lahat ng yun sa inyo pa. Oo, hindi mo nga hiniling. Pero yun ang gusto ko. Gusto ng ama na mapabuti ang kanyang anak sa kanyang hinaharap. Dahil ayaw kong maranasan mong maghirap, pati na ang magiging pamilya mo. Alam ko naman po yun pa. Napakahaba ng panahon para ipagtapat nyo sa akin yung totoo. Hindi yung tumanda akong ganito. Na hindi naman pala ako yung totoong ako. Hindi na mahalaga sa akin kung sino ka. Ang mahalaga sa akin ay anak kita. Patawarin mo sana ako, anak, kung nagawa ko sa iyo ang ganito. Dahil nagawa ko lang ito sa sobrang pagmamahal ko sa iyo. Magkaduguman tayo o hindi, walang magbabago sa desisyon ko. Dahil sa iyo ko lahat ipapamana ang lahat ng ari-arian. Dahil para sa akin, ikaw lang ang nag-iisa kong anak. Ikaw lang, Brian. Sana sapat na yun para makita mo kung bakit ako naglihim sa iyo, anak. Pare Masong, may ka pa dyan? Tagal mo naman, pre. Anong oras na, oh? Meron pa kasi akong tinapos na papeles sa loob. Ano, tara na. Mamaya na, pre. O nga pala, pre. Napansin mo si Sir Brian? Ilang araw hindi na pumapasok? Oo nga eh. Pati si Boss Romeo, hindi rin. Pero dumating naman sila galing Amerika.
Oo nga eh. Nakakapagtaka lang. Kahit tawag or text lang naman sana na kumustahin yung kumpanya. Wala eh. Kaya nga eh. Pare, ano kaya nangyari sa mag-amang yun? Ba't kang tatanungin mo? Pareho lang tayong walang alam. Oo nga no. Pre, hindi kaya sila pinasok na magnanakaw? At ginawa na ng masama? Hindi kaya inold up sila papunta dito? At tinambangan? Ano sa tingin mo, pre? Kung ano-ano yung sinasabi mo, tara na nga. Pare, pasensya ka na ah. Naisip ko lang kasi yun. Ang dami mong naisip na dahilan. Yung pangkarumal-dumal ang naiisip mo. Eh di ba yun naman unang dahilan pagdating sa mayayaman? Inold up. O kaya ninakawan. Tsaka ginagawa ng masama. Hindi ganun. Ano ka ba? Hindi lang nakabisita sa opisina, gagawan ng masama ang nasa isip mo? Ikaw naman, baka lang naman ang sabi ko. Oh, ganito na lang. Para malaman natin ang totoong dahilan, dalhin mo na lang ito bukas sa kanila para ipapirma. Teka, bakit ako? Dapat ikaw ang magpapirma niyan. May lalakadin din kasi ako bukas, pre. Importante din yun. Pare, trabaho mo yan. Isa pa, baka maibilin si boss. Kaya isaglit mo na yan. Kung sa bagay, tama ka. Sige, ako na lang magdadaan sa bahay nila to bukas. Sige pre, basta balitaan mo ako sa mag-ama kung bakit hindi siya nagagawin sa opisina ng ilang araw. Sige, pre. Walang problema. Tara. Diyos ko, wala naman sanang nangyaring masama sa kanila, lalo na kay Brian. O pre, akala ko nagmamadali ka. Tara na. Sige, pre. Tuloy! Sir Brian, magandang umaga po. Ikaw ba na, Masong? Halika, upo ka! Upo ka! Salamat po. Inom tayo! Sir, wag na po. Ang aga naman po yata yan, sir. Bakit ka ba naparito? Sir, may papapirma po sana ako sa inyo ng mga papeles. Sir, tama na po yan. Lasing na po kayo. Ano ba? Okay lang ako. Kayang-kaya ko pa. Yan ba yung papapirmahan nyo sa akin? Eh bakit hindi nyo papirmahan doon sa Boss Romeo nyo? Bakit ganun ang sinasabi niya tungkol sa tatay niya? May alitan ba sila? Ba't pala kayo naglalasing, sir? Alam mo, Masong, minsan, kailangan natin to para makalimot sa sakit na nararamdaman natin. Dito. Sir, kung may problema po kayo, bakit hindi po kayo magsabi sa papa niyo? Si Papa? Opo. Bakit, sir? May problema po ba kayo ng papa niyo? Alam mo, wala rin namang mangyayari kung magsasabi ako sa kanya. O yan, andyan na pala yung boss nyo. Sa kanya nyo papirma yan. Total, siya naman yung boss nyo, di ba? Anak lang ako. Sir, kahit ikaw naman po ang pumirma, ayos lang. Dahil anak naman po kayo ng may-ari ng kumpanya. At boss din namin kayo. Hindi. Hindi ako pipirma dyan. Mas may karapatan siya dyan dahil siya ang tunay na boss nyo. Ako? Ako? Peke akong boss nyo. Sir,
Ano po yung sinasabi niyong peke? Kasi, isa lang ako. Brian! Brian, lasing ka na naman. Pumasok ka na sa kwarto mo at magpahinga ka. Masong, ako na lang pipirma dyan. Wow! Ang bait naman ng papa ko. Concern sa anak niya. Eh, alam mo naman kung bakit ako nagiinom, di ba? Akin na nga yan. Sinabi ng pumasok ka sa kwarto mo. Kita mo may bisita tayo. Huwag niyo na po akong intindihin. Unahin niyo na po si Sir Brian. Okay lang po ko dito na makintay. Tara na ka sa kwarto, Brian. Ano ba? Ba't niyo ba ako pinapakailaman? Gusto ko uminom eh. Nananahimik ako dito eh. Sir, pasensya na po kayo. Iiwan ko na lang po to. Sa ibang araw na lang po tayo mag-usap. Pasensya ka na, Masong, ha? Sige po. Aalis na po ako. Ano kayang problema ng magkamang to? Mukhang may galit si Sir Brian kay Boss Romeo. Ano ba? Tigil mo na yan. Pwede ba? Hayaan niyo muna ako. Bakit kasi hindi mo muna ako kausapin ng maayos? Kahit kausapin ko kayo maghapon, may magbabago ba sa mga nagawa niyo sa akin pa? Mukhang hindi simpleng away to ng mag-ama. Nasabi ko na sa iyong dahilan kung bakit ko nagawa yon. Hindi mo pa ba naintindihan yon? Ano kayang nagawa ni Boss Romeo kay Sir Brian? Pilit ko namang iniintindi pa. Kaso ang sakit sa dibdib. Hindi ko alam kung mahal niyo ba talaga ako. Kasi hindi niyo naman alam kung gaano kasakit ang mabuhay sa taong hindi naman pala ako. Pagkataong hindi naman ako? Anong ibig sabihin ni Sir Brian? Hindi kita masisisi kung galit ka sa akin, anak. Alam mong iisa lang ang rason sa lahat ng to. Yun ay dahil mahal na mahal kita. May isa lang akong katanungan pa para matahimik na tong isip ko. Ano yun, anak? Hay nako, akala ko walang problema ang mag-amang ito dahil sobrang yaman na nila. Yun pala. Sino po ang tunay kong mga magulang? Ano pre? Napapirma mo na yung mga papeles? Oo, pre. Pero hindi maganda ang nagaganap sa mag-ama. Ha? Bakit? Anong nangyari sa kanila? Pre, huwag mo na lang ikwento sa iba yung sasabihin ko. Sige pre, ano ba yun? Alam mo, pre, narinig ko kahapon nag-aaway yung mag-ama, si Boss Romeo at si Sir Brian. Talaga pare? Tungkol saan? Hindi ko alam. Basta narinig ko sa sinabi ni Sir Brian na malaki daw ang kasalanan ni Boss Romeo dahil binuhay daw siya sa pagkataong hindi naman siya. Ha? Anong ibig sabihin ni Sir Brian? Sa pagkataong hindi naman siya? Hindi ko rin maintindihan, pre. Naguguluhan din ako. Hindi kaya ampun lang si Sir Brian? O kaya anak sa labas? Yan ka na naman. Umandar na naman yung pagkamaritis mo. Kalalaki mong tao. Hindi naman sa ganon. Isipin mo anong ibig sabihin ni Sir Brian sa sinabi niyang iyon? Hindi natin masasabi kung tunay siyang anak, di ba? Kung sa bagay, may punto ka. Pero hindi natin alam kung anong totoo. Oo, nasasabi lang natin to. Pero malay mo, totoo yung iniisip natin, di ba? Hindi ko alam. Pero ang gulo eh. Anak, ano ba? Kausapin mo naman ako.
Bitawan nyo nga ako. Para ano? Makinig na naman sa mga kasinungalingan nyo? Hindi anak, gusto ko lang bumawi sa lahat ng pagkakamali ko. Kahit kailan, hindi nyo na maibabalik ang dati pa. Lalo na yung tiwala ko sa inyo. Yan ang sinasabi ko sa'yo, pre. Yan ang ganap sa bahay nila kahapon. Eh, ano naman kaya kinakagalit si Sir Brian sa ama niya? Mabait naman si Boss Romeo sa kanya. Anak, hindi naman tayo ganito dati, kaya pakiusap. Kasalanan nyo kung bakit tayo nagkaganto ngayon pa. Pre, ikaw na lang sumulubong kay boss. Susundon ko lang si Sir Brian. Sige, pre. Kita na lang tayo mamaya sa opisina. Sige pre. Boss, magandang araw po. Magandang araw naman, Masong. Boss, mukhang hindi magandang araw nyo ngayon ah. Nakikita ko sa mukha nyo. Malaki ang problema ko, Masong. Nakita ko nga po. Pasensya na po kayo. Aksidente ko pong narinig na nag-aaway po kayo ni Sir Brian. Oo nga. Malaki kasi ang kasalanan ko sa anak ko, Masong. Nakakahiyaman pong tanungin. Pwede po bang malaman kung ano po yun? Anak ko si Brian. Nakikita nyo naman siguro kung gaano ko siya kamahal. Nag-iisa lang siya, di ba? Opo. Si Brian kasi. Si Brian. Saglit lang, Masong. Sasagutin ko lang to. Ano kaya ang gustong sabihin ni boss tungkol kay Sir Brian? Masong, pasok na tayo. May asikasuhin pa ako sa opisina. Sige po, boss. Oy pre, ano? Nakausap mo ba si boss? Sinabi ba sa'yo kung bakit sila nag-aaway ni Sir Brian? Hindi eh. Sasabihin na sana niya kanina. Kaso may biglang tumawag na katrabaho natin. Kaya yun, may aasikasuhin na daw sa opisina. Ah, yun ba? Ako yung tumawag kay boss. Tumawag yung supplier. Hinihingi yung cheque. Kailangan yung perman ni boss. Ikaw naman pala ang salarin. Hindi sana hindi tayo nag-iisip ng kung anong dahilan ngayon. Ikaw talaga palpak ka rin. Eh, malay ko bang kasalukuyan ang nakikimalas kay boss? Ngayon, hindi pa natin alam. Tara na nga. Wala ka talaga sa ayos. Anak! Ano ba? Ano pa? Ba't di kayo makapagsalita kapag tinatanong ko kayo? Ano ba ang gusto mong sagutin ko talaga, anak? Para matigil na itong ganito. Walang anak na hindi niya gustong malaman kung sino talaga ang tunay niya mga magulang. Ngayon pa, gusto kong sabihin niyo sa akin, saan niyo ba talaga ako nakuha? Sinabi ko naman sa iyo, anak. Aksidenteng nabundol kita dahil bigla kang tumawid. Sa lugar kung saan malapit sa eskwelahan. Gusto kong sabihin niyo sa akin ng totoo pa. Sino ang mga magulang ko? Sino? Sagutin niyo pa. Sino? Pasensya ka na, anak. Pero hindi ko masasagot yung tanong na yan. Bakit hindi niyo masagot? Natatakot kayo? Nahanapin ko sila at iwan ko kayo, ha? Hindi, anak. Hindi ganun. Eh bakit nga? Gusto mo ba talaga malaman kung sino ang mga magulang mo? Oo nga pa. Gustong gusto. Yes. Ang mga magulang mo ay Magandang umaga po. Magandang umaga po, sir. Magandang umaga, sir. Sino kayo? Sino nagpapunta sa inyo dito? ako, anak. Pinapalinis ko sa kanila buong bahay para bukas. Bukas? Bakit? Ano meron? Nakalimutan mo na ba, anak? Karawan mo na bukas. Kaarawan? Kalokohan? Pwede bang iwan niyo muna kami? Lumabas muna kayo. Sige po, sir.
Tara, pre. Kalukuhan? Kailan pa naging kalukuhan pinagdirawang natin ng karawan mo? Taon-taon naman natin ginagawa to Noon yun pa. Nung hindi ko pa alam kung sino talaga ako. Ngayon, alam ko pa ba kung kailan ako pinanganak? Paano niyo naman na-invento tong petsang to, ha? Bukas kasi ang araw kung kailan kita nabundol. Kaya yun ang naisip kong petsa sa karawan mo. Kung kailan ka dumating sa buhay ko. Kita nyo? Di isang malaking kalokohan lang pala yung kaarawan ko taon-taon. At sino rin ba may sabi sa inyo na gusto kong magdiwang? Anak, tayo-tayo lang mga tawan sa opisina. Simpleng ganap lang kaya walang masama dun. Oo, walang masama doon. Ang masama lang, yung katanungan sa isip ko na hindi nyo nasagot noon. Gusto mo ba talaga malaman kung sino ang mga magulang mo? Oo nga pa, gustong gusto. Pasensya ka na anak, pero hindi ko masasagot yung tanong na yan. Bakit hindi nyo masagot? Natatakot kayo? Nahanapin ko sila at iwan ko kayo, ha? Hindi anak, hindi ganun. Bakit nga? Ngayon nyo sabihin pa kung dapat ba akong magdiwang. Gayong wala kayong naibigay na sagot sa akin. Kung kaya ko lang sagutin anak, sinabi ko na. Kaso wala Di ko alam kung sino mga magulang mo. Mag-isa kang naglalakad sa kalsada noon. Sa tingin mo, nandito ka sa akin ngayon? Kung kasama mo sila noon? Hindi ko naman pagkakait sa'yo ang totoo anak, kung talagang kilala ko sila. Hindi ko alam kung maniniwala pa ako sa inyo o hindi na. Dahil pagkatapos ng nangyari at ginawa nyo, pasensya na pa. Pero hindi ko alam kung magtitiwala pa ako sa inyo. Hindi kita pipilitin anak, kung ayaw mong maniwala sa akin. Wala akong ibang sasagot, kundi yun lang. Pasensya na ho kayo. Pero wag nyo na akong asahan na harap ako sa gusto nyong mangyari. Diyos ko, hindi ko alam na magiging masama akong ama sa anak ko dahil sa lahat na nagawa kong paglilihim sa kanya. Tulungan niyo po akong mahanap ang tunay niyang mga magulang. Kung yun lang po ang makakatanggal ng galit niya sa akin. Handa po akong suko ang pagmamahal ko sa anak ko. Magsagot lang ang lahat ng katanungan niya. Pare, sa tingin mo, anong mangyayari bukas sa ganap sa bahay nila, boss? Ito yung karawan ni Sir Brian. Ano pa nga ba? Maupo ka nga muna. Nahirapan ako sa'yo dyan Oh, sub ka doon. Hindi yun ang ibig kong sabihin, pre. Ano nga? Bakit? May alam ka pa bang ibang mangyayari bukas? Hindi. Yung tungkol sa away nila mag-ama, sa tingin mo, okay na sila? Yun ang hindi ko alam, pre. Yan ang sinasabi ko sa'yo, pare. Sa tingin mo, haharapin tayo ni Sir Brian pag andun si Boss Romeo? Haharap naman siguro yun. Mga professional sila. Paano kung magkagulo silang mag-ama? Mag-away sila sa harap natin? Ano ba naman ang mga iniisip mo? Advance ka naman mag-isip. Sinasabi ko lang yung posibleng mangyari dahil sa nakikita kong salagay na mag-ama. Pare, huwag na nating isipin yan. Tignan na lang natin ang mangyayari para bukas. Ikaw naman pare, sinisira mo naman ang araw ko. Imbis na magandang mood ko para bumili ng isusot ng asawa ko para bukas. Nako, mabuti naman at naisip mo yan, pre. Oo pare, naisip ko kasi madami akong kasalanan at pagkakamali sa asawa ko. Simula nung nawala yung anak namin. Kaya nga, Biro mo, sinisi ko siya sa lahat. Sinabi ko na kasalanan niyang lahat kung bakit kami nagkaganito. Pero ang totoo, may kasalanan din ako. Aminado naman ako. Natuto lahat yung sinasabi niya. Puro sarili ko lang iniisip ko noon. Trabaho, promotion, samantalang pabayaan ko sila. natutuwa ako dahil kahit papano
naisip mong may mga pagkukulang ka at pagkakamali rin sa asawa mo. Kaya dapat lang na bumawi ka at iparamdam mo sa kanya na hindi siya nag-iisa. Malay nyo, gumawa ng milagro ang Diyos. Mahanap nyo yung anak nyo. Oo nga pare, pero kahit ako nga ayaw ko na rin umasa. Kahit yung misis ko, nawawalan na rin ng pag-asa na mahanap pa namin yung anak namin. Pare, sabi nga nila, hanggat may buhay, may pag-asa. Tama ka pare, matatanggap din namin siguro ang lahat pagdating ng araw. Ano yun pare? Sige, mauna na ako. Salamat pare sa mga payo mo. Wala yun. Sige. Ruby! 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 Oh, Bakit? para sa'yo. Ano to? Dinalan kita para isusot mo para bukas. Naku, dapat hindi ka na nag-abala. May maayos pa naman akong damit sa aparador kahit medyo luma na. Gusto ko kasing maging maayos ka at presentable bukas. Ito kasi yung kauna-unahang beses na ipapakilala kita sa mga boss namin. Pati na rin sa mga ibang kasamahan ko. Naku, kung nagdadalawang isip ka, pwede naman akong hindi sumama sa'yo bukas. Hindi pwede. Gusto kitang isama. Gusto kong makita nila ang maganda kong asawa. Sigurado ka? Maraming salamat, Masong. Salamat, mahal ko. Patawarin mo sana ako sa lahat ng nagawa ko, Ruby. Alam kong malaki ang nibigay ko sa iyong sakit at bigat na nararamdaman. Kaya hayaan mong bumawi ako sa iyo simula ngayon. Simula ngayon, tutulungan na kitang gamutin ang sugat sa puso mo at mawala ang sakit na nararamdaman nito. Sabay tayo magdadasal palagi na sana makita pa natin ang anak natin at makasama natin siya muli. Pero kung wala namang ibigay na kasagutan ng Diyos, pinapangako ko rin na tutulungan kitang paganin ang lahat. Hanggang sa unti-unti nating matanggap kung anong kapalaran ng anak natin. Maraming salamat, mahal ko. Hindi talaga ako nagkamaling huwag kang sukuan. Bakit kaya hindi pa lumalabas yung batang yun? Oh, Ryan! Bakit ba? Ano bang problema nyo? Ikaw ang problema ko. Oh, anong oras na? Bakit hindi ka pa nakabihis? Darating na mamaya yung mga bisita mo. Sino ba kasi may sabi sa inyo na ituloy nyo yung handaan na yan? Kailan naman yung may gusto nun eh? Ako, ayoko. Hindi ko pwedeng i-cancel to dahil nasabihin ko na lahat ng mga empleyado natin. Pues, problema nyo na yun. Labas na ako sa kung anong ganap ngayon. Pumayag na akong wag ganapin dito sa bahay. Nagpa-reserve na ako sa malaking restaurant. Ano pang gusto mo? Ang gusto ko, katahimikan at kasagutan. Yun lang. Tapos ang usapan pa. Kaya kong ibigay ang katahimikan na gusto mo. Pero ang kasagutan, wala akong may bibigay sa'yo. Dahil maski na ako, wala akong alam na sagot. Yun naman pala eh. Pues, wala na tayong dapat pag-usapan pa. Mahal, halika na. Baka hinihintay na tayo ng mga kasamahan natin doon. Sandali lang, mahal. Inayos ko pa kasi itong damit ko. Okay na ba tong ayos ko, mahal?
ang ganda pa rin ng asawa ko. Parang nagbalik ang itsura niya nung panahon nililigawan ko pa lang siya. Mahal, natulala ka na dyan. Masaya lang ako kasi napakaganda mo. Salamat, mahal ah. Ano, tara na? Sige. Oh, ka pala diyan. Halika, maupo ka muna. Antayin natin sila Masong. Yung mga ibang kasama natin, pinauna ko na sa resepsyon. Sige, boss. Dito ka muna, JR, ha? Salamat po, boss. Oh, pare Masong. Mari Ruby. Ang ganda mo naman. Salamat. Halika kayo, mapaw muna kayo. Salamat, pare. Pre, asan sila Sir Brian at Boss Romeo? Bakit tayo lang yung nandito? Sabi ni boss, yung iba nasa resepsyon na. Ah, ganun ba? Eh si Boss, asaan? Ah, nandun. Pumasok sa kwarto ni Sir Brian kanina. Saan ka pupunta? Gusto ko lang sanang tingnan yung mga picture nila doon. Ano ba nangyayari sa inyo? Para kayo nakakita ng multo. Ah, Mare, pasensya ka na. Ayaw kasi ni boss namin yung pinapagalaman yung mga gamit nila dito. Oo nga. Di ba sinabi ko si Mahal na maraming CCTV dito sa loob ng bahay? Ah, oo nga pala. Pasensya na kayo. Umayos ka, anak. Kahit ngayon lang. Sinabi ko naman na sa inyo, hindi ako lalabas ng kwartong to. Kung gusto niyo magdiwang, kayo na lang. Kahit sa huling beses na lang sana, anak. Maging professional ka. Nakakaya sa mga bisita mo. Bisita ko, bisita nyo. Kayo lang naman nag-imbita sa kanila eh. Kaya bisita nyo lang. Pakiusap naman, anak. Harapin mo naman sila. Kahit ngayon lang. Isang tabi muna natin kung anong meron tayo. Pwede ba? Lalabas na wala kang pinag-aralan kung ganyan ang aasalin mo. Pag-iisipan ko muna. Lumabas muna kayo. Dumating na si JR kanina. Baka nandyan na rin si Masong at saka yung asawa niya. Hintayin ka na lang namin sa labas. Anak ha, sumunod ka na. Magandang umaga sa inyo. Antayan lang natin yung anak ko. Nagbibihis lang siya. Magandang araw po sa inyo. Happy birthday po sa anak nyo. Boss, siya nga pala yung asawa ko, si Ruby. Siya pala. Maganda pala yung asawa mo, Masong. Siyempre naman, boss. Ikaw, JR. Asan yung asawa mo? Pasensya na kayo, boss. Alam niyo naman, yung asawa ko, kapapakanak lang. Walang mag-aalaga sa baby namin. Ganun ba? Bakit parang may humihila sa akin? Para tingnan ko ang mga yon. Hay nako, wag na lang. Nakakahiya. Pare Masong, pwede mo ba akong samahan? May kukunin lang ako sa sasakyan. Boss Romeo, may kukunin lang po kami. Sige, pre. Mahal, dito ka lang muna, ah. Sige, mahal. Sige, sisilipin ko lang yung anak ko. Sige po. Teka, parang narinig ko ng himig na yan ah. Kanino ko na ba narinig yan? Hindi ko na maalala.
Mabuti na lang mabait yung bayaw ko. Pinaram yung sasakyan. Oo nga. Ano pre? La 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 la. Malapit nang lumabas yung anak ko. Pantay na lang. Masong, Boss Romeo, mawalang galang na po. Anak niyo po ba si Brian? Oo, bakit? Mahal, anong klaseng tanong yan? Masong, yung kantang yun, hindi ako pwede magkamali. Boss Romeo, maawa po kayo. Uulitin ko yung tanong ko. Anak niyo po ba talaga si Brian? Hindi ko na kayang itago ito. Ang totoo, hindi ko tunay na anak si Brian. Diyos ko. Mahal, ayos ka lang ba? Boss, totoo ba ang sinasabi niyo? Ayos ka lang ba? Oo. Ayos lang ako. Nabigla lang ako. Pare Masong, hindi kaya tama yung kutob mo noon. Boss Romeo, ito po ba si Brian? Nung makita nyo? Teka, bakit meron ka nito? Sandali lang, may kukunin lang ako. Ito, tignan mo. Masong, Masong, anong ibig sabihin nito? Kilala niyo ba si Brian? Boss, hindi ko pala nasabi sa inyo. Matagal na pong nawawala yung anak namin. 20 taon na pong lumipas. Pero wala na pong balita kung nasan siya. Kaya nung nakita ko ang mga litrato ni Sir Brian, kinutuban ako. Pero kinumbinsi ako ni Pare JR na imposible maging siya dahil laging Amerika siya. Inilihim ko rin sa asawa ko dahil ayaw kong manggulo sa pamilya nyo at sa trabaho ko. Pero iba ang nararamdaman ng puso ko simula noon. Yung lukso ng dugo. Hindi po mawawala yun tuwing magkikita kami ni Sir Brian sa opisina. Bakit di niyo sinabi ng mas maaga sa akin para maging mas malinaw sa amin ang anak ko? Sa kanya ko pag narinig yung kantang yun. Kinakanta yan ni Brian noon. Siguro naalala niya yung nanay niya nung kinakanta niya yun. Oh, bakit ganyan yung mga itsura nyo? May problema ba? Ibig niyo sabihin, nang dahil sa kantang yun, si Brian ang... Opo. Dahil kaming dalawa lang po yung nakakaalam sa kantang yun. Si Brian po yung nawawala naming anak. Siya po si Jairus. Ako? Oo.
ikaw yung nawawalang anak namin. Dahil yung kantang kinakanta mo, ako, si nanay mo ang nagturo niyan. Kanta ko yan. Simula sanggol ka, kinakanta ko na yan sa'yo. Diyos ko, nakita ko na yung anak ko. Sabi ko na nga ba, una pa lang kitang nakita, ramdam ko na. Hindi na umalaga sa akin kung paano ho tayo nagkahiwalay. Ang mahalaga, nakilala ko na po kayo. Pa, sorry. Pero maraming salamat ho sa lahat. Pero hindi ho ibig sabihin nun, iiwan ko na kayo. Mananatili ho kayong papa ko. Pero anak, ayaw mo ba kami makasama? Oo nga, Sir Brian. Ang tagal kang hinintay ng mga magulang mo. Labis yung pangunguli nila sa'yo. Oo nga anak, di kita pipigilan sa gusto mo. Kaya huwag ka mag-alala sa akin. Ayoko pa. Hindi ko kayo iiwan. Pero gusto ko pa rin po makasama yung mga tunay kong mga magulang. Kung ayos lang sa inyo, dito na lang kayo tumira para makasama niyo si Brian. Ayos lang po ba sa inyo? Baka makagulo lang po kami dito sa bahay niyo. Mahal ko ang anak ko. Bakit ko naman gagawin yun? Lahat gagawin ko kung anong magpapasaya sa kanya. At higit sa lahat, para mapatawad niya ako. Patawarin niyo din po sana ako pa sa mga nasabi ko sa inyo na hindi maganda. Alam ko po, naging bastos ako sa inyo nitong mga nakaraan. Wala kang dapat ihingi ng tawad, anak. Dahil alam kong kasalanan ko yun. Kaya mo nagawa yun. Pare Masong, pumayag ka na sa inalok ni boss para pareho yung makasama yung anak nyo. Sir Brian, maswerte ka dahil may mga magulang kang nagmamahal sa'yo. Kaya sana, mahalin mo rin sila ng pantay-pantay. Huwag kang mag-alala, JR. Susundin ko yung mga sinabi mo. Nagpapasalamat po kami sa inyo, Boss Romeo. Dahil kayo po ang nakapulot sa anak namin. Hindi niyo po siya pinabayaan. At binigay niyo po siya ng buhay na masigit pa sa pinapangarap namin. Kaya nga po, boss, utang namin ang buhay niya na mayroon siya ngayon. Wala kayong utang sa akin. Deserve ni Brian ang buhay na meron siya ngayon. Dahil naging mabuti at masunurin siyang anak sa akin. Kaya mahal na mahal ko siya. Mahal na mahal ko din po kayo pa. Maraming salamat din po sa inyo. Dahil hindi po kayo tumigil sa paghahanap sa akin. Mahal na mahal ko din po kayo. Kahit kailan, wala talagang imposible sa Panginoon. Basta manalig ka lang at huwag mo lang ng pag-asa. Ibibigay at ibibigay niya ang isang bagay na pinagdarasal mo sa tamang oras.